Hey everyone! Good morning, good morning, good morning po sa inyo! Welcome na naman sa another edition of Coach MirandaMiner's Daily Cryptocurrency Trading, Fundamentals, News, at kung ano-ano pa. Kamusta ka naman today? How is your Tuesday night? Ikaw ba ay okay? How's everything sa'yo? Kumain ka na ba? Nag-trade ka ba today? Nagpag-gym ka ba? Kamusta naman? Kamusta naman? O, kalabitin mo muna yung katabi mo ngayon. Kung wala kang katabi, sarili mo kalabitin mo, no? O, isipin mo, oy, kamusta ka na? Okay ka pa ba?
Tapos sagutin mo, oo naman, oo naman. Isang magandang Tuesday sa inyo. Sabi nga namin sa stock market, nako, bloody Tuesday take profit day nga daw eh, no? Pero meron bang ganyan sa cryptocurrency? Tingnan natin kung meron, guys. So type number 1 if you're ready to listen today. Welcome to our channel, and marami tayong inihandang news para sa iyo. We will gonna be capping up the night with some few charting kung saan pwede mo i-consider ang ating charting para magamit mo at maging reference mo sa iyong technical analysis. Maraming mga lumipad ngayon eh, no? Good job sa mga nakikita ko mga tweets kanina. Very, very good, no? Sa mga nag-follow at kung saan-saan pa. So thank you to all of you, and I hope that you are all good and you are okay. So just give me a second. May check lang si Coach ng mabilis. Wait lang po. Okay, yun. Alright. Medyo inaantay kong mag-load yung mga comments. Parang meron delay yung reader ni Coach ngayon. No? So I wanted to see, okay, there you go. So good evening sa lahat, no? Kila Lorena, Jokat, Man Adeline, Nixon, Ross, Alexis, LA, Melomaniac, Vaughn, Males, Alfred, Arvin, Ariet, Charlene, Dieter, thank you. New Hope Have Faith, thank you for being their moderators. Jen, salamat for being their mga moderators. I appreciate it. Sweet, thank you. Hello, hello sa lahat, no? Magandang gabi sa inyo lahat. Edelito, Erin, salamat sa iyo, no? Thank you sa mga mga moderators natin. All right, ang topic natin today is very, very interesting, no? Kasi nga, we're going to talk about Comelec ng Pilipinas, no? Wow, I mean, Comelec, Pilipinas, anong meron, no? Ano kayo meron sa Pilipinas? Parang tayo napaka-advance, no? Parang napaka-advance natin today, no? So ang ating topic is Philippines Comelec will be trying to do blockchain voting for its international voters by 2025. Galing. Sino sa inyo excited dyan? No? By I think that's gonna be the next election, not this 2022 election. No? So 2022 election is a presidential election. I think the 2025 is a local election. No? Medyo mas marami yan kasi nga Pilipinas eh. Philippines will be having its own election, pero may mga absentee voters kasi mga based in overseas, based in abroad, at kung saan-saan pa. No? So magandang news ito. But before we officially start our day, I would just like to kind of remind you, isang ating kasabihan today. No? I would like to remind you of this today before we officially start our session. No? I want you to reflect on this kasabihan, no? Before tayo mag-start. Number 1, gusto kong sabihin, grapes must be crushed to make new wine. Diamonds form under pressure. Olives are pressed to release oil. Seeds grow in darkness. And your liquidation today will not define you. Ibig sabihin, di ba, dinudurog ang grapes para magkaroon ng wine. Ang diamond, para lumabas yan, pinupush yan on pressure. Ang olives, para magkaroon ng oil, pinipress yan. No? And then seeds, you need the seeds to grow in darkness. Oh. Minsan iniisip mo, you are on the darkness. Minsan you feel you're being pressed too hard. Minsan you feel you're being under pressure. And minsan you feel you're crushed. But you don't know that God is just testing you. And He is just giving you that particular challenge. You know, para mas maging matatag ka, para lumabas yung oil, para lumabas yung diamond, para mag-grow ka, para you could get the wine, the finest wine. No, minsan we feel that we're very crushed. We feel that we are under pressure. You know, we feel that we need this to release the oil. No, sometimes we need all of these to release the oil, etc. But at some point, alam mo yun, wag kang makakalimot. Huwag kang makakalimot. Kasi at some point, guys, alam mo yun, at some point, kailangan mo yan eh. Kailangan mo yan. Yung mahabang guhit na yan, yung mahabang red na yan, yung liquidation line na yan, that will not define you. You know, tandaan mo,
Diamonds are formed under pressure. Okay? So let's move on. Ang dami kong news today. Balitaan lang kita. Isang mabilis na pasada ng mga balita. No, number one, SHIB is running crazy until where this will go. No, mamaya i-chart natin yan. Ako, nag-break na ng all-time high nung previous launch niya couple of months ago. Nag-break na ng all-time high. Hanggang saan kaya ito pupunta? No? Hanggang saan pupunta itong this particular SHIB, no? Pwede ba natin sakyan? Where will we enter? How long? Naka-day trade ba tayo dapat? At kung ano-ano pa. Alright? And then, another news natin, Comelec Philippines. Imagine mo, blockchain voting. Diba? Who gains? Balitaan ko lang kita na one of the company, di ba remember ka, alam nyo ba yung Smartmatic? Di ba Smartmatic yan, no? So, si Smartmatic, buksan ko lang yung article na binasa natin. Si Smartmatic, sila ay naging partner ng Comelec for automation of the election. Pero this time, we're trying to look for a company called Votes. VOATZ, no? It's actually a US-based company na in charge on small elections in the states, no? At it looks like we're going to try this company. Tayo mga Pilipino, try natin to. And ang use case natin is yung small election na ginawa nila sa states, no? So, ang sinasabi ng CEO kanina, ini-interview siya, sabi niya, kasi pag blockchain, immutable yan, hindi mo pwedeng baguhin yan, no? Hindi mo pwedeng baguhin ang resulta ng eleksyon. Di maganda ang blockchain sa mga, alam mo na, yung mga, ayoko na magsalita. Di ba? So there's going to be a company called Votes, VOATZ, no? So a company na ang use case nila is a small election in the states, and they were claiming that if we use this, it's going to be immutable. But pagkasabi nila yan, MIT or Massachusetts Institute of Technology, hindi po Mapua. Minsan kasi ang sabi natin, MIT, Massachusetts, or Mapua Institute of Technology. But come on guys, hindi naman laughing matter yun. No? Napakaganda po ng Mapua. MIT, Mapua is source po ng lahat ng karamihan magagaling na inhinyero sa Pilipinas at sa ibang bansa. So huwag nating katawanan yan. No? So again, itong MIT na to, the Massachusetts Institute of Technology, sabi niya, teka lang, parang hindi okay yan. Parang hindi okay yan. Diba? So, delikado sabi ng MIT kasi vulnerability can be exposed. Tsaka ang tanong, ang Pilipinas ba ang magpa-pilot nito? 'Di ba? Are we going to pilot the blockchain voting for all of our absentee voters? Are we going to pilot it? Ayun ang tanong natin. 'Di ba? So for me, for 2025, I think mahaba pa ang roadmap 3 years from now. I think walang mawawala. At sana by 2025, mas marami pa ang aware sa cryptocurrency technology or blockchain. Mas marami pa sana ang aware because we wanted to be able to really evangelize ano ba ang cryptocurrency, no? What are the things that we need to consider sa cryptocurrency, no? All right, another news. Bitcoin ETF, no? Buksan ko lang yung ETF titingnan. I was looking at it kanina. Okay. I was looking at Bito. And look at this very, very carefully, no? Tingin ko na achieve na natin yung tinatawag nating peak, no? Yung peak ng ETF kasi from a volume perspective, yung volume ng ETF mababa na for Bito. Mababa na sila. No, nung una maganda pero bumababa na siya ngayon. And then BTF or Valkyrie, mababa na rin. Mababa na yung volume. So, for me, ang comment natin dito, Bitcoin ETF trading volume is low. I think at some point na-reach na natin yung tinatawag nating climax level ng ETF hurano. Kasi noong mga unang panahon, actually as early as 8 years ago, nilalakad na natin yan na, magkaroon sana ng ETF, blah blah blah, blah blah blah. Magkaroon sana ng ng ETF para magkaroon na ng mga unicorns, magkaroon na ng magandang mga paglipad 100,000 Bitcoin, no?
Pero nangyari na yung ETF, but Bitcoin is still at $61,000. You know? So tapos na yung ETF, it's still $61,000. You know? So I think the price today of the market is underpriced. You know? People are taking profit. Kasi lumipad ka ba naman na from 55,000 to 67,000 in 2 weeks? I think at this point, the market is consolidating and the market is taking profits. No, the market is taking profits at this point. So mamaya we will chart that, no? Okay, another news or rumor, no? Ayan. The infrastructure bill may be passed very soon. We will be getting an update this week. Mukhang magiging bullish ito. Ang problema lang naman ng infrastructure bill ngayon, it's not actually the problem of either it's going to be passing or not. But the problem is between the conservative and the progressive Democrats, they wanted to be able to pass a single bill. Eh, marami kasi marami nag-i-insert na kung ano-ano. May climate bill, may climate change issues, at kung ano-ano pa. No? So, this week lalabas ang update dyan. Meron na silang caucus, tapos na. When I say caucus, it's actually a political break. Meron silang political break, nag-usap na sila, and I think, of course, you know, their leaders should intervene, you know, to obviously unite the lower house. Sa Pilipinas, iisa lang yan. Kasi sa Pilipinas, mas normally, ang lower house, observation natin to, no? This is just my opinion. Ang lower house is normally controlled by the president, the executive. I think it's only the Senate na medyo independent, no? Okay. And then, another rumor na lumabas about stablecoin. Guys, ang daming issue ngayon on stablecoins, ha? Kung saan-saan. Ang dami-dami. And because ang daming problema, naglabas na ng issue ang Bloomberg, nagkaroon sila ng issue. Tapos, stablecoin keeps on fighting the problem. Nagkaroon sila ngayon ng fine, no? They were fined almost $41 million. Yung buong 42 million na fine, dalawang company yun, no? Pero yung 41.5 million dun sa ano lang sa USDT lang. They were fined kasi sabi ng Commodities Futures Trading Commissioner CFTC, sabi niya, ikaw USDT, manloloko ka eh. Ha? Manloloko ka. Ano sinasabi mo na you are backed up all 1:1? Ano yung pinaglalabas mo mga press release? Eh, hindi po. I mean, na okay naman talaga kami. Kasi they keep on managing, no? They quote-unquote, they keep on pacifying their investors. Oh, sabi ng CFTC, oh sige, ang sinungaling mo ha. Oh, sige, I'm going to fine you $41.5 million. Diba? Oh, sige, sinungaling ka. Ang sinungaling ka. Diba? At some point, iisipin ng tao, ano ba naman to? Sinungaling tong USDT na to, na-fine ka tuloy. Pero hindi siya binobroadcast eh. O ngayon, sinasabi ko sa inyo ngayon, they were fined. Ha? Tapos ang balita ngayon sa White House, magkakaroon na ng stable market regulation. Okay? Kailangan na magkaroon. The president will, kasi merong binuo si Biden na presidential commission that will look into potentially regulating the stable market, and they will potentially give more authority to the Securities and Exchange Commission in the US to control stablecoin. No, they're going to give more control sa SEC. And I think, to be honest with you guys, may nagtanong sa akin kanina, Coach, sa Twitter, sabi niya, Coach, anong tingin mo sa balita na to? Anong magiging bullish pa to? Guys, for me, you need to remember, no, whenever there is a regulatory clarity, the movement of the coin pushes upward. Okay? It creates momentum. If once you reach a regulatory clarity, it bolsters, pinupush niya pataas yung presyo ng coin. And I think, ladies and gentlemen, because of this news, lalabas na this week or this month or early next month, maglalabas ang White House ng announcement that SEC will be given more authority. Ano sinasabi ni Gensler, SEC chair? Sinasabi niya, tingin ko kailangan ng Congress, kailangan ng Act of Congress nito para magkaroon kami ng power or authority. Yun ang sinasabi niya eh. No? Kasi nga, syempre, it's gonna be law of the land. So, kailangan nila ng regulation. Hindi lang pwedeng memo or executive order yan. So, sinasabi nila, oh, sige, kukontrol na namin yan. We will be more prescriptive and directive and controlling. Pero sabi ng SEC, teka lang,
Kailangan yata namin ng power of the Congress. Pero for me, if this happens, this is a very good news. Bakit? Kasi once we create regulation on stablecoins, it will create regulatory frameworks on stablecoins. Hindi na siya, alam mo yung nung mga high school tayo, there is a concept in French called laissez-faire or laissez-faire. Ang concept ng laissez-faire, sinasabi dito that the government should not intervene on the commercial functions of the private sector. Yun yung concept ng laissez-faire, no? Pero sinasabi ngayon ng government, teka lang, why are we not going to regulate? A stablecoin is $78 billion. Niloloko mo ba ako? It's almost the entire GDP of Nigeria. Why are we not going to control this amount? Siniloloko nyo. Di ba? So at some point, sabi ng mga governments, we need to put some regulation kasi napakalaki ng paper nito. How are we sure na itong buong 78 billion meron itong totoong pera na nakatago? At ang issue pa, ang nilabas ngayon ng Bloomberg, teka lang, pinautang ng US dollar tether ang China. Ha? O pinautang nila ang Celsius, 1 billion. Ha? Pinautang nila yan. Ang sabi ngayon ng US dollar tether, ikaw talaga Bloomberg, ang dami mong mga sinasabi. That is a recycled news. Matagal na namin sinagot yan. Di sagutan sila. Di pumasok ngayon sa CFTC. Ikaw US dollar tether. Ikaw napakasinungaling mo eh. Ano sinasabi mong backed up ka by 1:1? May final ko $41.5 million. Magbayad ka. So, what's gonna be my take on this? Guys, I don't want you to put all of your coins on USDT, ha? Maglagay kayo BUSD or USDC. Okay, wag lang puro USDT, no? Okay, next. Number 6, Taproot price. Naalala nyo, gumawa ako ng video before about Taproot. Sabi natin, by December, magiging bullish ang Bitcoin because of Taproot, no? Taproot is pwede natin i-consider na hard fork or isang major protocol change in Bitcoin that focuses more of privacy. May nakita ko sa inyo yung medyo rocket science na nose-bleeding programming language at yung kanyang prospectus. No? Sabi ko, huwag nyo naintindihin to. Ang ibig sabihin lang ng Taproot, ito ay isang innovation sa Bitcoin that can further drive privacy. Privacy and security doon sa coin sa layer 1. So, for me, it looks like pag pumasok pa tong news na to, baka hilahin pa pataas ng 70,000 si Bitcoin. I'm still very bullish, guys. I'm still very bullish in Bitcoin, to be honest with you. Alright? And then, yung pinakahuli, yung funding rate. I-discuss ko lang ito na mabilis, ha. Medyo maganda yung nakikita kong news dito, eh. Okay. So, diniscuss ko na yung funding rate sa inyo. And basically, sinasabi lang natin that from a price perspective, bumuo na ng almost 67,000 at ngayon it's currently harping on the 61,000, 63,000 consolidation. No? But even so, na nagkaroon na tayo ng all-time high price, nakita natin, medyo natakot tayo dito. No? Nung una, nakita natin na yung funding rate is umabot ng 4 basis points. Okay, nagkaroon ng 4 basis points increase, no? Galing sa mababang 0.0098, umabot ng almost 4 basis points or 0.05. Karoon ng 5 basis points siya. Makikita mo dito, nung umangat yung price ng Bitcoin around April, yung iyong funding rate is nakakatakot. Nakakatakot sa almost 9. No, 9 basis points or 9 percentage points. Grabe to. Pag ganito kataas ang iyong funding rate, ibig sabihin niyan, yung mga tao, para makataya, nangungutang na. Meron ng mga collaterals, meron ng mga loans, pinapahiram na ng mga ng exchange. For example, case in point, okay, ako ay bagong trader. No? Maglo-loan ako, magbabaro ako ng pera, iuutang ko 'yan. Pauutangin ka ng Binance. Sige, meron kang margin shares. Ito, pautang ka na ng $10. Yun yung tinataya natin. Bakit? Kasi napaka-bullish ng market. Almost pumalo ng from 42,000, pumalo ng 64,000. That's almost a whopping almost 200% increase kung tutuusin. Di ba? Sino ba namang hindi mangungutang para tumaas yung taya nila? So that's what's happening. That's why the funding rate is really, really high. So at some point, nung pumalo yan ng almost 5 basis points, natakot tayo. Sabi natin, teka lang, kailangang ibaba yan. Bakit kailangang ibaba to? Kasi nga, what we wanted to make sure, funding rate is a metric that represents yung mga tao ba bago ba yan?
Bago ba yung mga tumataya? Pag mababa ang funding rate, ibig sabihin yan may baka bagong tao, yung mga tao hindi nila pinangungutang, hindi na nila leverage yung kanilang mga pera. Yung mga pera nila as is, mga bagong wallets, mga bagong activities, mga bagong traffic, mga bagong newly funded wallets, mga yan. Pag maganda yung funding rate. Yung funding rate umabot ng almost 5 basis points. So, ibig sabihin yan, may risk. Alright, ito na. OI, open interest. Ibig sabihin nito, ito yung total billions regardless of regardless of your exchange, either your Coinbase, Qcoin, Voyage, o kaya Binance, Bitget, no? Kung ano-ano pa, you have those kind of stuff. Ang taas na ng open interest, umabot na ng almost 21 billion, tumataas pa. So pag tumataas yung open interest at tumataas yung funding rates and the price keeps on going higher, that is the perfect trifecta of a flush out. Remember that, ha? That is a perfect trifecta of a flush out. Ibig sabihin, and I don't think any other mentors are teaching this, ha? So you need to be very, very mindful of this. Not everyone in YouTube will teach this to you. Okay? You need to remember, for example, nung lumilipad, just look at this very carefully, no? Nung mga panahon nagliliparan po ang mga funding rates umaabot ng 13 basis points. 11, umabot pa ng 9, pumapalo. Ano nangyari? Tapos umabot ng almost 23 billion yung open interest. The market flushed them out. Look at what happened here. Boom, bam, bam, bam. Talagang binagsak niya. One bagsak, pangalawang bagsak. The market was flushed out. And remember, it also happened during September 7. September 7, it was already almost $52,000. Although, considerable maganda. Medyo maganda ang takbo ng funding rates. But the open interest is already almost 17 billion. And mind you guys, listen very carefully, Binance alone was already almost north of 5 billion. North of 5 billion. So ano nangyari, pagkatapos ng flush out, mo nangyari, out of 5 billion, naging 3 billion na lang yung OI ng Binance. Diba? Naging 3 billion. Ano nangyari? Because it was flushed out. Meron ito guys, this is within us. This is my conspiracy theory. Kapag ang Binance umabot na ng 8 billion, 9 billion OI, I'm telling you, they will flush you out. Sasabihin nila meron silang problema sa sa algorithm nila. Seryoso. I mean, this is, again, and this is just my opinion. Again, you are entitled to your opinion. Nakalagay dyan sa baba, may lumulutang na letter dyan, trade at your own risk. But my opinion is, every time pumapalo ng north of 5 billion, 6 billion, 7 billion ng isang kumpanya na may OI, fina-flush out ng market. Maybe, hindi talaga nila gawain yun. Siguro gawain yan talaga ng mga whales or ng mga ultra whale. No? Pero matakot tayo kasi nga at some point, umaabot na ng 21 billion. But here's the thing. Here's the good news. Okay? This is not Binance alone. Here's the good news. The 17 billion to 21 billion is not Binance. This is the total contracted value including the Chicago Mercantile Exchange. In one of the headlines na sinabi ko nung mga nakakarang araw, sabi natin, Binance po is not already the king of futures. Hindi na sila number one. Ang number one na ngayon na kumpanya na may pinakamalaking open interest na unsettled is your CME or Chicago Mercantile Exchange. Sino po yan? They are CME. They're based, of course, they're a trading group. They actually, long before ETF, meron na talaga silang Bitcoin na tinitrade doon. So, you have almost 5.5 billion doon. So, itong nag-add na OI na to, these are the institutional buyers. This is not the consumers. Case in point, because of that, mas komportable akong sabihin sa inyo that I don't think this 62,000 right now is the final price. I think we are setting up ourselves. Matapos na yung bounce on a 59,000. And by the way, yung flash today na nakita ninyo, discuss ko lang na mabilis yun itong BTC na pumalo ng 61,000, kailangan to mangyari This needs to happen, ladies and gentlemen. Inaantay ko mangyari to. Ask me why. Why am I asking this? Bakit si coach medyo parang negative yung iniisip, no? Bakit ko iniisip na kailangan gawin niya yun? No, but why am I saying that it should happen? Kailangan ko makakita ng isang lower low. I need to see a lower low price. I need to see a lower low price, ladies and gentlemen.
You know, at some point, if you go to a lower, like let's say you go to a 30 minutes, okay, let's go to a 30 minutes, there you go. Okay, sa 30 minutes, may makikita ka ng right hand eh. No? You will be already seeing a right hand, no? At some point. So, kailangan kong magkaroon ng isang malaking bagsak before bumulusok pataas yan. So, wag mong isipin na biglang gumuguhit ng pababa, eh, bearish na, no. Trabaho ng market mag-retrace. Trabaho ng market. Mamaya na tayo mag-charting, ha. Pero again, sinasabi ko sa inyo, ini-expect ko talaga yan. Na isa pang bagsak yan. Kasi I really wanted to see isa pang bagsak because for me, it creates a very valid point in our TA. You know, it creates a very valid point in our TA because our TA is telling me that potentially pwede pang humalik ng 0.5 before sumipa pataas or 0.6. Okay? Sumipa ng 0.6. Ang tagal ko nang inaantay niyan. Ha? Even CCI is already creating a right hand. Eh. So, babalik tayo mamaya dyan. Ha? Okay. So, let's go back to the funding rates. Again, I think this is a very good news. No, at some point, the market is not very extremely parabolic. Ibig sabihin, hindi na siya magbe-burst at some point. So medyo nakakatakot lang kasi nga umaangat tong funding rates pero buti nga nag-tame down a bit for a couple of days. Pumalo na ng 1 basis point, no? Bumaba from the average of 5 basis points. Nakakapraning kasi nga syempre, nakita mo naman nagliparan yung mga yung mga funding rates before tapos lumipad pataas yung OI din finalash out ng market. Itong OI na to tsaka yung funding rate na to, buti na lang this is actually not just the consumers. This is already the institutions. No? Okay? So, that is our news for today. Sana may natutunan ka. Marami pang paparating, ha? So, let me just be the one to summarize it for you. Ako na bahala. Ako na bahala mag-summarize for you. At least in 1 hour tapos na. Wala ka nang re-research pa. Wala ka nang kailangang isipin pa at kung ano pa. Ngayon, balik tayo sa item number 1. SHIB is running crazy. Where will this go? Where will this go? Okay. This is my forecast on SHIB, guys. Nag-take profit na ako dito, ha. My forecast in SHIB is going to be, it will break the previous higher high at 0.517. Will break yan. The reason I'm saying this is that there is a good volume. There is a good volume na nagpupush sa kanya pataas. Bakit? Marami po kasing news today that SHIB is going to be listed in a major platform. Rumor lang nung una. Pero may mga nababasa tayo, sinasabi ng mga nasa Reddit, sinasabi ng mga nasa kung saan-saan ng mga major platforms na ililista si Shiba Inu, okay, kay Robinhood. Ililista siya dun. Pag nangyari yon, it will give access to the wider population, to a $5 trillion population. SHIB Inu is already buksan ko lang ha, SHIB Inu is already, let me open the cryptocurrency platform, I think they're already number 13. 13, nakatawa nga ako eh. Okay ha. Guys, ito, aaminin ko sa'yo ha, buksan mo yung video ko. Buksan mo yung video ko na ginawa kong SHIB Inu ng July. Basahin mo yung mga comment. Basahin mo lang. Number 11 ng SHIB Inu. Basahin mo lang. Basahin mo. Anong sabi doon? Ano ba naman tong coach na to? Totoo ba pinagsasabi nito? Pataas pa ba tong SHIB Inu? Diba? Okay, nasa na sila? Nasa na sila? Tingnan nyo. Diba? Tingnan nyo. Diba? Sabi ko, antayin nyo, mag-antay kayo. Antay kayo, diba? So again, pag wala pa kayong posisyon sa SHIB Inu, ang pasok ninyo dito, abangan nyo sa taas. Baka maipit kayo dyan. Abangan nyo na sa taas. Nag-retrace na eh. Tapos magtumutok ka sa Twitter natin. Kasi we have been trading this kanina pang hapon. No? Ini-scout natin to. No?
So magre-retrace na to, konti, tapos aangat pataas, no? Yung pinakabubong niya itong orange na to. Lapit na eh. May volume eh. May volume. Magre-retrace lang yan kasi meron ka ng left hand yan, no? Ayan, kita mo yan? Oh, meron ka ng left hand yan, oh. Di ba? May left hand ka na eh. Magre-retrace yan. Pero I think magbubullish sa taas yan. Ano pa? Sabi ko kanina, wag niyong isnabin si AAV. Oh, simula kahapon diniscuss natin, pumalo na ng 14.1455. Simula ng kahapon. O, anong oras tayo nag-discuss kahapon? October 25 tayo nag-discuss kahapon, alas 10. O, alas 10 ng hapon kahapon, ang presyo ng AAV, ng VET nasa 0.14341. Okay, pumalo na ng almost 0.14557. Ang dami na pong kumita. Ni-retweet ko sa Twitter. Diba? Mamaya we will do sa quick charting, no? Pero again, those are my points of emphasis. You know? All right, let's just have a very quick announcements. And of course, we're already officially corporation at ang aking magandang announcement sa inyo, guys, lalabas na po ang ating official company trailer. Panoorin mo yan, nakaka-excite yan. We're creating an official company trailer kung saan in 2 minutes papakita natin sa buong mundo ano po ang mga accomplishments at ano po ang culture ng Miranda Mining Group. Panoorin mo yan, napaka-cinematic, napakagaling. Kanina pinapanood namin ng management team. Ay nako. Ay nako guys, sinasabi, napakaganda. Nako, nakakapangilabot. Salamat sa ating video editor. Maraming salamat. Okay, all right. Next, face reveal schedule natin ng December 2021. Okay, December 2021 is our scheduled face reveal. Yan. Antayin mo yan, ha? Antayin mo yan. Scheduled nating face reveal on December 2027. December 2021. December 2027. No, December 2021. Antayin mo na yan, malapit na yan. Ako, nakaschedule na po yan. No? Sana mag 50,000 naman tayo guys. I-share nyo naman yung ating channel sa mga kaibigan ninyo. Papalike para tulungan nyo akong i-rally yung ating channel para pag 50,000 na, talagang mas maganda yung reveal. Kasi nga 50,000, tas face reveal. Tas yung makikita ninyo yung company trailer natin parang sabay-sabay, di ba? Di ba? Malapit na eh. Mag 40,000 na tayo guys. Isang hakbang na lang to. I-push nyo na, pakiusap guys. No, please. Pausap na lang. I-push na natin. Share sa mga kaibigan yung ating channel para marami pa tayong ma-reach out at matulungan. Okay? Natutuwa ako sa Twitter kasi nga parang 2 weeks ago, wala pang 3,000 yung followers ngayon. 7,000 plus na. So very good. Thank you. Okay? Tapos, let's now quickly go on our charting. Ready ka na ba sa charting natin? Type number 1 kung ready na sa charting. Magkapahinga. Kuha akong tubig guys. Wait lang. Let me just get some water. Okay, para may charting na tayo. Mukhang tingin ko yun ang inaantay ninyo, eh, no? So, charting na tayo. Give me just couple of seconds. Okay? Alright. Okay. Okay, type number 1. Ready na ba kayo? Let me just check yung mga na number 1. Okay.
Okay, very good. Ang inaabangan ng lahat. Consistent naman ng one disliker. Sino kaya yung one disliker na yan? Okay, tingnan natin. Okay. Let us now, thank you, Joy, salamat. Thank you kay Judex, salamat. Uy, teka lang, pasalamatan ko lang yung mga kasama ko sa Twitter kanina kasi sabi ko dun sa Twitter kanina, pag kayo ginawa nyong 500 yung likes ng tweet na to, um, kasi I do space already kanina, nagkaroon ako ng Twitter space, no? Alas 5 ng hapon nag-space tayo kanina. So, tingnan natin kung umabot ng 500 yung tweet natin. Wait lang. Let me check kung umabot ng 5. Kasi kung umabot ng 500 likes, magsi-space na tayo araw-araw. Okay, wait lang. Okay. Okay, 143. Hanapin lang natin yun, ha? Kasi baka napasubo yata ako, no? Oh, wait lang guys. Hanapin natin. Ano ba yun? Baka may nagbura, no? Ayun! Do you want me to do a free space at 5 p.m.? Please like. 500 likes and 100 retweet, I will do it. 394 pa lang, guys. So, mukhang hindi pa, no? So, tingnan natin. Pasalamatan ko rin lang yung mga sumunod kanina sa ating TA. Maraming salamat sa mga nagme-mention sa atin. And of course, pasalamatan natin. Congratulations din pala, no? Let's see. Number 1. Okay. Jack the Explorer, congratulations. Less Commentary Gaming. Uy, maganda yung kanyang setup. O, yun. May mga print pa siya. Very good yung kanyang screen. Oh, congratulations. Ayan. Let's open this. Okay, congratulations kay Jack the Explorer, IC K-pop, congratulations. Lovely P910. Yan. Okay, bumili pa lang pala siya. Okay. MirandaMiner, okay, congrats. Ayan. And we were also scalping kanina, guys, the power of your Halmachi 2.0. Na-amaze ako dito kasi because of your Alma and Emma, Emma 9 close, Alma 20.8 and 8. Nagkaroon ng confirmation dito si Alma and Emma. Nagkaroon dito ng CCI confirmation. Pumasok tayo dyan. Yan, pinasok natin yan. No? So, during that time, 1.66%. Kinita natin almost around $4, around 200 pesos, no? Makakita ng 200 pesos ng scalping lang, 'di ba? Ayan. Actually, yan, tin mo, we earned $4. Yan ang ating ano. We were able to scalp the market. Kanina, kasi nga meron akong time na scalp din. Pagkaroon, another scalping natin, tinan mo to. Nagkaroon ng confirmation. Meron kang Emma 9 and Alma. O, yung 9 tumusok pataas. Okay, yung Emma, yung yellow line. Yung blue is your Alma. And then you have your CCI confirmation. Ayun, lumipad. So, kanina kakascalp natin $4.62. So, di ba? Makakita ng ganyang pera, guys. Nakakailang 100, 200, 100 ka, ilang minuto lang. O, di ba? So, ganun lang. So, tinuturo ko to meron tayong free vid. Guys, saan ka makakita ng libreng video na tinuturo yan? May video ko niya, napin mo. Libre yan. Napin mo lang yung setup na ganyan. Tinuturo ko lahat yan for free. Hindi ko tatago yan sa inyo. No? Hindi ko tatago sa inyo yan. Imagine mo, naka 3 minutes ako. 3 minutes. Nagkaroon ng Emma, Alma. Intersection ng Emma confirmation with Alma. Nagkaroon ng confirmation. Nagkaroon ng CCI confirmation. Diba? Ilang percent naman nangyari sa... Tingnan mo yung nangyari. Lumipad. Tinitrade lang natin kanina. Diba? Ganun lang, guys. Aral ka lang. Tuturo ko sa iyo. Kasi, kaya sabi ko nga, bakit ako nag full-time? The reason why I do a full-time, because I can earn with high accuracy. Kaya ko nang kumita ng pera kung gugustuhin ko. Totoo lang. I can earn money because the system is very, very effective. Diba? You can really earn money because the system is effective. Ngayon, nakikita mo naman, naka 10x ako. Nasa sa'yo yan. Kung gusto talagang tiwala ka, di gawin mo. Yan, 20x, gamitin mo 20. Kasi very effective yung system mo eh. Ganun lang. Congrats to Primo Crypt. Sumunod yan sa sinabi ko kapag huwag niyong isnabin si Vet.
Congrats to RV Lucky. Yan, 55%. Very good yung dodge niya. Maganda yung setup ng screen. Oh, dalawa pa. Very good. Congratulations. Yeah, thank you. And then, ito natutuwa ako dito, no? Sabi natin sa tweet natin, makitin mo 9 hours ago, sabi ko, Solana, i-mark ninyo yung 205 territory. I-mark ninyo yung 205 territory and wait for the confirmation candle. 205, no? 9 hours ago. Imagine mo, saan to nag-bounce? After 5 hours. Saan siya nag-bounce, guys? Diba? Ganun kaganda yung system. You can already predict. Parang wow. 205 magbabounce sa 205 territory yung Solana. Oh, ayun na, nag-bounce na. On that area. Oh, on that area, guys. So, if you really wanted to understand the system, pasok ka lang, aral ka lang. Aral ka lang. Diba? Tulad ngayon, I think nag-bounce na naman si Solana sa 205. Nasa naman si Solana. Solana. Ayun, 204. Ayun. Kasi yung kanyang 205 kanina is the 618 kaya itong area na to, this is your 618 area. Ngayon nagkaroon na ng breakdown. Mamaya chart natin 'yan. Maya. Okay? So ganun lang guys, aral-aral lang kasi you can definitely learn. Hindi ko naman tinatago yan, nasa sa'yo naman 'yan. Ayan, si AAV kumita rin to, sabi ko sa kahapon. Number 1 NFT si Axie, number 1 DeFi si AAV. Oh, number 1 coin si Bitcoin. Bantayan mo na si AAV. Bantayan mo na si AAV, guys. Diba? Anyways. Yan. So thank you again to day 6. Congratulations. Yan, kanina we were on space kanina. Ayan, congratulations. Okay, next. Yan, i-on mo lang yung notif, guys. I-on mo lang yung notification. Just on the notification, and definitely you'll be notified. You'll be notified. Okay? Teka lang let me just remove some people Mayroon tayong mga spammers, guys. May mga spammers na tayo. Okay. Yun lang. So just aral-aral, guys, and then just turn on your notification. Follow me in Twitter and turn on. When you follow me, kasi ganito gagawin nyo. For example, you click on gel. Click on follow. When you click on follow, yung follow ninyo, you will open the profile of the person. Tapos i-click mong follow. Kasi click mo tong bell na to, ilagay mo turn on notification. Yan ang gagawin mo. So gagawin mo yan. Diba? So at least para ma-notify ka. Thank you, Jel. Alam ko avid follower ka natin. Thank you. Yan, kay Josh, congratulations. May pangsanggipisal na naman daw siya kay SHIB. Congratulations. Yan. Okay. Alright. Sabi natin, uy, SHIB, bumili ka na. Alright, mag-chart na tayo, guys. Let's do some charting. Okay, let's do this. Let's start with Bitcoin. Okay, let's do Bitcoin for now. Okay, for Bitcoin, abang sa bounce on 61,742. Abang, no? Tapos, right now, MACD is still on a negative territory. So, huwag mo munang pumasok. Magantay muna ng bounce. Okay, do not enter. Again, ulitin ko, do not enter Bitcoin. Wait for the bounce. Kahit bumaba tayo ng 15 minutes, hindi pa rin siya nagbabounce, no? Pero nagla-lighten na yung kanyang selling pressure, no? So, antayin mo na lang yan. No, nagla-lighten na. So, I think on a 5-minute, potentially magbabounce na. So, again, mag-antay. Akit tayo ng 30 minutes ulit. Mag-antay. And then, strong support yan, si 0.5. Strong support. Kasi meron kang previous resistance dito na naging support, maging oras. Merong oras dyan, no? Okay? Okay. Alright. Okay. Okay, tapos sabi natin meron ka ng teka lang. Okay, I don't see a left hand yet, no? There's no left hand yet. Dito meron sa 67 kaya bumaba, no? So,
Again, I think at this point, potentially mag-bounce sa 61,700. Volume-wise, medyo mataas yung selling volume kanina. Meron pumasok na whale. Pero wait for the bounce. Kailangan ko yung negative na yan. Kailangan ko ng ilalim na yan para itulak niya na pataas. Magkaroon tayo ng bullish or right hand. No? Okay, Ethereum, nagfa-follow. Ayan, ang ating triangle. No? Without the triangle, meron na siyang tinatawag nating head and shoulders breakdown. Pagkaroon ng breakdown ng head and shoulders dito, boom, bumagsak pababa. No? So, let's not make any big deal about the head and shoulders anymore. Ang i-big deal natin yung ating papasukang bounce. So, let me do the bounce, bounce, bounce for you. Okay, bounce, bounce, bounce. Sakit tayo dito. Let's put this one. Okay, 4,110. Medyo mababa pero potential. Pwedeng bumaba pa doon. Sasaluhin ng 41,010. No, potentially. So, wag ka munang pumasok sa Ethereum. Wag ka munang pumasok. Huy, wag ka munang pumasok. Minsan ganyan, kakasabi ko sa Twitter, wag munang pumasok pasok ng pasok. Wait. Magantay ka. Okay, hindi pa buying signal. Okay, balik tayo dyan. BNB. Okay, BNB nag-breakout mo sa triangle. So, nagkakaroon lang ng retracement. Sukatin natin ng mabilis. Retracement, 476 or 476 or 478. Abang tayo. Lahat siya mag-aabang tayo kasi nga nag-retrace no? Wala akong nakikitang left hand on 30 minutes right now. ADA, ayun, nag-correct dito kaya kagandahan talaga ng confirmation candle, guys. Nako. Ay, nako. Confirmation candles talaga, no? Yan, so iangat natin. Okay. Yan. So, mat nang natin. Wait lang. Okay. So, malapit na to, guys. Malapit na. Tayin mo na lang to. Let's wait for this one. Itong area na to, alam mo na to, ha? Alam mo na yan. Tayin mo na yan, ha? Okay? We're good? Okay. Pipitikin ko sa ilong yung pumasok sa Ethereum. Yes. Okay, antay ka, ganun pumasok. Ayan. So, abang 30 minutes. Oh, sarap. Ito yung chart niya kahapon. Inabangan mo, pumasok ka dito. Okay, mukhang may nakikita ako ditong cup and handle. Ayan. Handle. You have your handle dito, no? So, pag ganyan, kuha tayo ng support. Tanggalin ko muna tong dalawang yellow line na to. Okay, kuha tayo ng 618. With way, what do you want to measure? Okay, abang tayo ng 1.09 or 1.08 bounce. Medyo pangit yung selling pressure, no? Selling pressure tapos negative to. So, abang. Don't enter XRP. Naku, wag. Lahat siya negative, no? Okay, Solana nag-retrace. Abang kayo ng bounce kasi nag-202 na. So, because of that, kinuha natin to. Okay, nag-breakdown na dito, no? So, mag-aabang kayo ngayon. Okay, abang kayo sa area na to. Wait lang, ha. I-trace natin. Wait lang. Okay. Okay. So, abang. Kunin ko yung pinakailalim. Okay. Abang sa 202, baka mag-bounce na to, guys. So, nag-bounce na nga, 204 na. So, tingnan natin sa lower time frame. Oh, medyo hindi pa. Wait lang. Ayan. So, medyo wag ka munang pumasok, guys. Ang sarap, alam mo, wag ka munang matulog ngayon. Siguro in 2 to 3 hours lahat to lahat nanto. Ay, nako, ang sarap. Ang daming pwedeng pasukan maya-maya, oh. Nako. Ang sarap, ang daming pwedeng pasukan, oh. Ayan, nag-bounce on 0.5. Nag-bounce on 0.5, meron ng confirmation candle, pero wala pa ako nakikitang MACD confirmation. No? Wala pa ako nakikitang MACD confirmation, ladies and gentlemen. So, at this particular point, let's triangle here. Yan yung triangle niya. At this particular point, antay kayo ng bounce with MACD confirmation. Kung pa nakikita, wala pa Wala pa. Okay? So, wala pa. Antay mo na no? Ito na yung triangle mo, ha? Huwag yun natanggalin yan. Okay.
Dogecoin, wag na tayo mag-trade niyan. Dot, Polkadot. Alright. Ooh. Oh my God. Perfect, oh. Estudyante ko ng moderate intermediate. Ay, ang sarap naman ito, oh. Ayan, oh. Breakout. Trend resistance breakout. Insulated consolidation. Fib where the magic happens or euphoria. You know. Bounce on old support. Identification. Meron tayong tinatawag na consolidation, no? At meron tayong tinatawag na breakdown. Nako, yung market natin, no? Ayan, no? Boom! Ay, nako, perfect. Yan. Actually, hindi pa to breakdown, I stand corrected, no? This is still a consolidation. Kasi nga, ang kanyang piniling support is the old support area here. You know, yung kanyang old support is piniling area here. No? So, in this particular instance, antay ng bounce. Pangit pa eh. Pangit pa yung ano eh. Actually, bullish. Ang sasarap guys. Bullish na. May gulay. Bullish na po. 15 minutes. Right hand na po. Right hand. Alam mo na yan guys. Alam mo na yun. Diba? Alam mo na yan. Alam mo na yan Nururo ko na sa'yo. Okay, next. Uni. Ayun, no? Okay. For Uni, okay, nagkaroon siya ng pagbagsak because meron ng left hand, no? So, maganda tong volume dito. Nakita mo naman, nakakatuwa naman, no? Pagkabasag ng orange na to, tingnan mo mabuti. Oh my gulay. Ang galing, tingnan mo. Pagkabasag ng orange, boom. Umakyat, nakita mo yung volume na yan. No? Anong sabi natin kay Uni? Pag-abang. Sabi, Uni, we need to wait. Nung triangle, look at the triangle. Oh. Look at this triangle. Nung binasag niya, umakyat. Kasi nirespeto niya. Nirespeto niya yung multiple resistance. Ayan, 1, resistance. Number 2, resistance. Nung pangatlo, boom, pang-apat, bumigay na. Hindi na siya nakuha ng katigasan ng resistance na to. Sabi niya, teka lang, ang dami mong binabas, ang dami mong binablangka. Ayan, basagin kita, boom, pang-apat, basag. Ay, pang-lima actually. Pang-lima, basag, boom, umakyat pataas. O, sabi ko sa inyo kanina, okay, DOT, every time na may binabasag ka, ano nangyayari? There is a consolidation. The market will consolidate. Tinuturo ko sa intermediate yan. Every time you see a breakout, you see this breakout, consolidate. Breakout, consolidate. Breakout, consolidate. Look what have happened here in Uni. Breakout, consolidate. Breakout, consolidate. That is your trend. That is your market cycle. Oh. Breakout, consolidate. Breakout, consolidate. Okay? Alam mo na. Okay. So for the same thing for Uni, mag-aabang ka lang ng bounce on 618 area. Ayun, nag-618 na. O, mag-bounce na yan dyan. Tayo mo na lang. Okay, tayo mo na yan. Alright, good. Next tayo, Luna. Luna, uy, ang ganda ng Luna. Ooh, sarap. Kaya pala. Ay, uy, guys patingnan mo ito mabuti. Ito yung ginawa natin for the past couple of days. Nakita mo to? Sabi natin ito yung magiging takbo niya. Diba? Ano nangyari? Sinubukan niyang basagin. Nauntog sa triangle natin. Kung ako sa'yo, i-record mo to, gayahin mo yung mga triangles ni Coach. Yung paglalagay niya mga triangles dyan. Diba? Diba? Ayan, tingnan mo. Tingnan mo. Sino gumawa ng triangle na? Ilang araw na yan dyan? Anong sabi natin? This trend will either break out or break down. Sinabi ba nating ganyan ang itsura niya, no? Tingnan mo i-replay natin. Gawin ko lang magandang candle to. Gawin ko lang munang candles to. Diba? Ano nangyari? What happened? Nung dito, start natin dito. Sabi natin, okay, sabi natin, tingnan mo yung takbo ng candle, Tingnan mo, 1, 2, 3. Nakita mo yan, Sabi natin, within that particular triangle, either magko-correct yan dyan or mauuntog yan. Nauntog.
That is the value of your triangle. That is the value of your resistance and support. Okay. The same thing with AVAX. No? AVAX, very good si AVAX. Bakit si AVAX very good? O, ito na. Gumawa na naman ako ng triangle, ha. Ilang araw na to, no? O, ito na yung laro dito. Makinig ka mabuti. Antayin mo, mag-bounce ito sa orange na to. Pakita ko sa iyo yung big picture ng chart para makita mo yung buong chart, ha. Okay, para makita mo yan. That this is our big chart. Okay. Tanggalin ko na yung mga small angles natin dito. Tanggalin ko na yan. Yan, okay. Kita mo na, di ba? O, bumasag na siya ng triangle. Okay. Pero nagkaroon ka ng oras. Hold resistance acting as a support. Yan. So, nagkaroon siya ng resistance dyan. Boom, ano nangyari? Binasag niya. Ano nangyari? Nauntog. Magbabounce yan dito. Magbabounce yan dyan. Pataas. Okay? Alam mo na, bounce yan dyan pataas. So, pasok sa AVAX bounce on $68 with confirmation of MACD and confirmation candle of the bounce. Alam mo na yan, ha? Mabilis unawain yun. Next, link tayo kay link. Uy, kay link. Oh, wow. Sabi ko din magbabounce siya dito. Mukhang binasag na. Tingnan ko yung lower time frame. Tingnan ko nga. Ang ganda naman ito. Nire-respeto. May paggalang naman pala. May paggalang. Ginagalang naman pala tong price natin. Eh, no? Tingnan mo nangyari. Tingnan mo nangyari. Ginagalang niya. Ayan, tingnan mo. One. Diba yan? May paggalang sa price. Very good. Di pinupush niya na ngayon pataas. Ayun gusto niya. Tingnan mo. Hindi siya nananalo sa linya na nilagay natin dyan. Eh, no? Hindi siya nananalo, no? Okay? Nakita mo yan? Niligay tayo ng araw dyan. Di nirespeto niya, hindi siya manalo. Hindi siya nananalo, no? Yan ang kapangyarihan ng magandang system. Dapat alam mo yan. Old resistance acting as your support. Oras. Old resistance acting as a support. Okay, next. So, ang laro natin dito, wala na ako nakikitang divergences. Nagfa-follow na. Nagfa-follow. So, ang gagawin mo dito, maghahanap ka ngayon ng potential bounce play dito. Sa part na to, yan. Bounce play pataas. No? Tapos, MACD will need to agree with you. Antayin mo yung MACD. Huwag kang mag-uuna dyan, ha? Antayin mo to mag-confirmation candle sa'yo, okay? Okay. Alright, antayin mo na yan. Pag sinabi kong alam mo na yan, i-wait mo, mag-intay ka. Ha? Ayun ibig ko sabihin. Antayin mo yan. Okay, Litecoin. Tingin ko 618 na naman to. Ay, 618 na naman to. Pakiramdam ko. Teka lang. 618. Nag-chart na ako dito. Teka lang. So, kunin natin ito muna. Sumakto sa 618. Okay, Litecoin, 190 bounce. Yun ang laro. 190 bounce. Wait for MACD confirmation. Pero tingin ko ang laki ng red candle. So, baka bumasag pa to. So, ang gagawin ninyo is ganito. Wait lang. Okay. So, pag mabasag si 618 dito, okay, your 618, pwede pa tong bumagsak on, just give me a second na, wait lang. So, pwede pa itong bumagsak on. Okay. Give me a second. Nope. Okay. So, pwede niyang irespeto tong previous support na to. Pwede mag-bounce dito. Antayin mo na lang. Pag nabasag to, sasalo ka ngayon sa ilalim. Sasalo ka sa support na to. No? Sa 185. Pero kung ako sa'yo, wag mo na i-trade si Litecoin. Iwan mo muna siya dyan. Okay, Algo. Yun. Sumalo sa line natin. So ano ngayon ang takbo nito? Nagre-retrace. No? Pag nagre-retrace ang isang asset, anong gagawin natin? No? Hindi siya nanalo no? Inaantay ko mabasag pataas. Nag-breakout na sa kulay blue. So anong takbo ngayon nito? Where will this go?
No, where will this go, no? So gagawin natin ganito. We need to create a fib here. Salo sa 1.9 pataas. 1.9 pataas ang sasaluhin natin itong intersection na to. This one, lakihan natin This particular intersection ang pwede niyang basagin. Okay, next. SHIB. This will go to 0.5. Yun ang aking ano dito. And ang take profit area kung nakapasok na, ang take profit area natin, makinig na mabuti. Hanap tayo ng magandang take profit area dito. Okay, wait lang. Okay, yun. Kaya naman pala nag-correct. Ay, nako. Fibonacci, napakagaling mo. Napakagaling mo. Fib. Ayun, may nag-aabang pala dun na... Ayun, kata mo yan, guys. Although hindi siya saktong-sakto, may nag-aabang dito na 618 yan. Oh. Tapos, dito nag-bounce na siya. Nag-bounce sa 618 na yan. Oh. Nag-bounce yan, no? Oh. Kita mo yan, nag-bounce na, umakyat na. Oh. Pero MACD is not so good, so antayin mo yan. Antayin mo yan. Antayin mo mag-MACD buying pressure yan. Antayin mo yan, Okay? Nag-retrace na yung galing eh. Galing, no? Very good. Galing Ayan, no? Tingnan mo, kita mo yan, no? Nakita mo yan? Galing. It actually bounced on the expected 1618 area. Pag nakabili ka sa 0.4560, ang take profit line mo dito na. Listen very carefully ha. Ang take profit line mo itong area na to. Pag nakabili ka dito sa ilalim, okay, just give me a second. Pag nakabili ka dito sa ilalim pataas, yan ang iyong take profit line. You know, I think this can potentially go even higher kasi meron ng dalawa nag-bounce na, ang galing. Nag-bounce na. Kailangan lang talagang kumuha ng mas malalim na very good. Okay, VET. VET, guys, I'm bullish on VET. I'm very bullish on VET, I'm telling you. Yan, nag-bounce lang siya on the previous resistance, previous support dito. Akin, nagba-bounce na, antay mo na. And then MACD is also already forming a buying pressure dito. Antayin mo na yan. Ayun, umakyat na, nauntog na dito. Common support yan. Bakit? Kasi nga, meron ka ditong previous resistance. And this will act as your support. Very good. Okay, AXS. AXS, alam mo, ito talaga yung kapangyarihan ng confirmation candle. Talagang nakakatuwa to. Very choppy itong chart na to. Imagine mo naman meron kang resistance, may resistance ka dito. Imagine mo naman to nakailang basag, di naman na tumutuloy. Hindi tumutuloy mo. Hindi tumutuloy. Kailangan talaga niya ng malaking volume. So, I don't see a bearish divergence on a short time frame. So, ang gagawin mo dito, tingin ko nag-bounce na to Pag medyo mabilis, ulitin mo na lang guys, ha? Kasi alas 11 pasado na pala. Okay. So, pag ito nag-bounce na, kunin na natin to as a resistance, as support. Yan. Kunin ko na to, no? Yan, okay. Meron ka ng support dito, meron ka ng triangle, kukunin ko lang tong bilog na to. Okay, ito na ang ating bagong triangle. Yan. So, ito ay potentially mag-bounce here on this area at tutulak niya pataas. So, antayin mo na yan. Okay, BTF will not chart this anymore kasi nga ito ay ETF, no? Pero subukan natin i-chart ang ETF. Okay, tingin ko 618 to nag-bounce. Let's chart natin. 618. Uy, nakita mo yun? Nakita mo yun, guys? Napakagaling naman. Nakita mo yan? Napaka-powerful naman ang 618 na to kahit hindi stock market, kahit hindi cryptocurrency, No, guys. No? Grabe. Grabe. Okay, grabe to, no? Very good, no? Yan, no? Ayan, no? 618 nag-bounce Galing, no? Okay, may nag-comment. Sige, chart ko na nga si Dogecoin. Okay, kasi si Dogecoin, magbabounce lang yan dito. Ayan ang TA natin dyan. Sa triangle na to. Ayan, no? Kita mo,
Bumupulupot siya. Nakita mo yan? Nag-bounce lang ulit siya dito. Akit ulit siya. Tayin mo na yan. Okay? Tapos, SLP, nagko-consolidate pa rin. Huwag na natin i-chart. Okay na yan. Nagko-consolidate siya. Antayin na natin. Okay, kasi meron kang common resistance dito. Yan, okay, kita mo resistance na yan. Tapos, meron kang common support dito sa baba. Yan. Common support. Ayan. So, antayin mo na lang yan, guys. Alam mo na yan. Okay? Antayin mo na lang. Okay, next. Matic. Uy, congrats sa mga Matic hodlers, ha? Congratulations. Ang gagaling. Talagang nag-take profit na kayo. Yung mga itsura nito, napakagandang chart, to. Nagre-retrace lang. Nagre-retrace. So, tingnan natin. Hanap tayo ng retracement point. Okay, bumasag na ng 618. Pababa. Nakakatakot na to. Wait lang. Okay. 618 area. Kukuha lang ako sa ilalim ng support. Kukuha ako dito. Yang ilalim. Okay. Abang sa 1.774. Abang sa 1.774 as your support. Okay, 1.774 as your support. Tatalbog dyan, pasok pagkaroon ng bounce, no? Pasok na kasi why do I see magre-retrace? Kasi nga meron na tayong nakitang left hand, pataas ng pataas, but you see actually a lowering power of your MACD, no? And then next, let's go to 1. 1, 1, 1. Uy, nauntog. Anong support to? Check ko lang, wait lang. Oh, galing mo guys. Nauntog sa 2.618 si Harmony. Pag ganyang nauuntog, ang gagawin mo ganito ha. Here's what you need to do, okay? Pag ganyan nauuntog si Harmony, sana nauntog siya dito sa 2.618. Nagawa ka ng support dito. Kukunin mo yung support na yan. Kukunin mo siya. Pag nakuha mo na tong support na to, batayan mo na. Malapit na ilang oras na lang yan. Napakarami kong sinabi mag-intay ha. Sinabi ko, ang dami ko sinabi mag-iintay kayo yan. No? Kita mo yan. No? Look at that. No? Antayin mo ito mag-MACD confirmation. Wala naman ako nakikitang left hand. No? Nagpa-follow lang ng trend. So, ang laro dito, either ito ay aakyat. Meron ka dito tinatawag na polyline. Magbabounce dito. Laro, ganyan. And aakyat. Yan. And so, of course, your MACD should agree with you. No, huwag mong isnabin si MACD ha. Huwag mong yung ganyan. Huwag mong isnabin yung ganyan. Alright, good. Okay, next. FTM. Let's go to FTM. Okay, FTM nag-bounce on 618 yan. Mga ganyang galawan. Kita mo yan, no? 0.5 or 618 ang bounce yan. Kita mo yung mga ganyang galawan. Okay, pag ganito ang takbo ng iyong coin, pwede kang mag-antay na, actually nag-bounce na sa 0.5 eh. Nag-bounce on 0.5, hindi sa 0.6. So, itong laro natin, ito yung laro mo ha. Okay. Nag-bounce na, nagre-retrace ulit, antayin mo na lang muna mag-green to. Si MACD, antayin mo mag-green yung MACD na yan. Pag tumulak na pataas, tapos nagkaroon ka na ng confirmation candle, lagyan natin ng arrow. Dito yan. Kita mo yung arrow na yan, yan. If you see here na meron ka ng tinatawag na triangle here, maliit na maliit, yan. Tapos lagyan mo dito ng MACD confirmation, pasok on the breakout. Pag ko sinasabi lagi yan, why do I always say that? Tingnan mo tong tweet na to ha. Para maniwala ka. Tingnan mo tong tweet na to, wait lang. Meron kang proof of concept sa sinasabi ni MirandaMiner. Hanapin natin. Ayan, nakita mo to. This is a triangle breakout. This is a triangle breakout. No? So please, nagkaroon ng MACD confirmation. CCI confirmation. Pag sinabi kong gawin mo, i-follow mo. Ha? I will not teach you anything wrong. Ha? I will not teach you that. If I say na gawin mo, kopyahin mo, screenshotan mo, reviewin mo, ulit-ulitin mo. Diba? Pero yung scalping na yan, tinuturo ko yan, no? Meron akong demo niyan. Tulad ng nakaraang class, din-demo ko yan sa beginner class. Okay, last na to. Pagod na si coach. Pagod na ako. Pero nakakatuwa kayong turuan na. Kasi tahimik yan. Walang nagko-comment eh, no? Walang nagko-comment. Tahimik. Tahimik lahat. Walang nagko-comment eh, no?
Yes, Wonder, applicable din ang Fibonacci in stock market. Yes, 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 yes. Ab, hodl ka lang. Yes, happy thoughts. Correct. Please, ito na yung matik, tapos na. Okay, dito na tayo. Uy, itong fill, bounce lang to guys, bounce on support. Nakatawa naman, di ba? Nag-bounce na. Ayan o. Bounce yan dito sa support na to. Oras, old resistance acting as a support. Oras lang yan. Oras na yan. Okay. So, gawin natin 45 minutes para makita ko yung ibang chart. Yan, nakita mo naman, di ba? Yan, no? Ito yung pinaka-bigger chart niyan. Okay? Nasa 618 siya na pumupulupot, yung fill na yan. So, magba-bounce. Bounce on your 618 area, which is your 61.71. No? 61.71. Yan. Ayun ang antayin mo, bounce on that one. No? MACD, meron na ba siyang divergence? Wala pa ako nakikita. Wala pa. Okay, CCI is still good. Okay. O, yun na yung dulo natin, ha? Okay na tayo. Sabi ni Zambaleño, baka mapitik daw yung ilong. If there is a 4 hours in divergence, yes, it can go down. Correct. Tahimik like naman. Uy guys, palike naman para ganahan naman ako mag-chart. O isa pa. Isa pang request pwede kong gawin pero mag-like ka muna. Like muna. Sige na. I-like muna. Nagte-take down muna. Nagte-take note daw, sabi ni Jace. Very good. Ronel, focus kasi coach. I think. Uy, salamat sa nag-super chat kanina. I think this is Jessica. If I'm not mistaken, Jessica is the one who made the super chat. So salamat sa'yo. Sa iyong support lagi. Maraming salamat po. Katulong po yan. Maraming salamat. Okay. Sino pa ba? Right next to me po ba yung background music? Meron ba akong background music? Tama naman background music ah. Kakantahan ko na lang kayo guys. Hindi gumagana yung audience mo tumatawa. Ito tumatawa na yan oh. Hindi ba tumatawa? Hindi nga tumatawa no. Walang naririnig. Walang tumarinig nga. Ba't ganun? Walang naririnig yung tawa ko. Bakit ganun yun? Wala nga, no? Kailangan ito mag-restart ako eh. Kailangan ko mag-restart. Wait lang. Wait lang, guys. Paganahin ko muna. Ayan, tumatawa na. Buti may nag-comment eh, no? Ayan, marami pa. Gagamitin ko na yung mga tawa natin. Ayan. Masarap kung may tawa eh, no? Ayan. Kaya palakpak muna na, palakpak. Ayan. Sabi na, tunog right next to me daw yung music. Ayan. Alright, H-bar. Oy, before ako what's this? Mag-chart. Mag-like ka naman. Pa-like naman ako. Mag-like naman kayo. Okay, sige. Okay, maganda tong Hedera, no? Maganda kasi yung kanilang, kanilang blockchain. Medyo fuel efficient. Maganda tong chain na to. Pang long term to. Okay, sideways eh. Sideways. So, pag ganito yung nangyayari, gamit tayo ng trend line, galing sa pinakailalim, kunin lahat natin ng common areas of support. Tapos gumawa tayo dito ng horizontal line. Yan. Horizontal line. Ayan, ito yung H-bar mo. Malapit na yan. Tayo mo na. So, wala naman siyang, wala akong nakikita eh, no? Hindi, no? I don't think this is a divergence. Ayan, antayin mo na. Ayan, divergence mo yan. Okay. Coach sa SHIB kung saan magbabounce ulit. Saan magbabounce sa SHIB? Let's check again SHIB, no? Wait lang, SHIB. Uy, umakit na naman si Si SHIB. Uy, ang galing naman ng SHIB na to. Tinatakot lang kayo. Ayan, no? Ayan. Ito na yung sinasabi nating bounce. Si SHIB, teka lang, i-plot natin. Pwede na yatang pumasok. Wait lang. Yun. Okay. Pag nag-green, sa 15 minutes, pag nag-green na si MACD, nagkaroon ng confirmation candle, pasok ka na. You can do that. That's fine. Nag-bounce na yan. Nag-bounce na sa ilalim. Mamaya akit na yung mga coins, guys. Maya-maya.
Naghanap lang ng ilalim. Huwag kayong mapraning. Huwag kayong matakot. May pumasok lang na na whale. Okay? Okay na. Ano pa ba? Para tayo nag-AMA ngayon, you know? Para tayo nag-AMA. Alright. Thank you po. I think we have some foreigners in the room, no? Matic, okay pang long term, yes. Okay ako dyan. May buy order ka po ba sa taas ng 0.058? Yes, meron ako nag-aantay dyan sa taas. Meron ako nag-aantay dyan. Consistent yung 2 dislikes. Yaman mo siya. Oy, may mga foreigner tayo, no? Batiin natin, no? Mga foreigner, batiin natin. Let's type. I think tingnan TA ng grid ng GRT. Wait lang. Dami ko nilagay dito sa ano ko. Bullish kasi nga rising triangles ang tawag dito, no. Whenever guys, pag nakakita kayo ng ganitong formahan na paakyat, tapos bumubuo siya ng parang pangsalok, no. Ano yan? Pag mga ganyan, tapos meron kang magandang volume, aangat pa yan. Ganyan, yung ganito, maganda. Tapos, pwedeng umangat pa to. Pwede pang umangat yan. So, pero, because naka-buying pressure, ang abang mo dito sa ganitong orders, guys, ang abang mo dito, lang, 618. Okay. Ang abang mo dito sa ganitong galawan, abang ka na lang para pinaka-safe sa tuktok. Abang ka ng breakout dito sa tuktok. Kasi, meron na ako nakikitang left hand dito. Magre-retrace na to. Itong left hand na to, ang tagal nito. Yan, oh. Kita mo. Re-retrace na to. Testing na natin yung kanyang fib sa baba. Okay. Okay, meron kang 1.618 dito. Okay, greetings pala kila paring Romel, paring Joey, paring Melox. Yan, no? Mga kaibigan natin yan. Greetings din kila paring Benji. Ano pa ba? Paring PJ. Yan, kamusta sa inyo? Sana nakikinig kayo ngayon, ha? Mga 10x Miranda group. Yan. Okay, so meron kang 618 dito, kaya yung bumasag ng 618, lumipad pataas, no? So, mukhang magre-retrace to. Pag ito magre-retrace, guys, ang pasok mo dito is on 1.09. Magre-retrace yan, 1.09. Okay. Uy, guys, sige na. 11:30 na, nagwa 1 hour enough na tayo. Ituloy na lang natin to sa Twitter. Hindi naman ako aalis, guys, no? Dito lang naman ako. Pero ang gawin mo, para matuto ka, ulit-ulitin mo lang yung charting ko. Kasi you will notice merong similarities yung charting ni Coach, no? Para magaya mo din siya. No? At mag-testimony ka kung kumita ka, natuto ka, ilagay mo sa Twitter, itag mo ko para makita natin, no? Maraming salamat sa inyo. Okay? Pagkatapos ng show na ito, pagkatapos ng live natin, buksan nyo ulit yung video, mag-comment kayo ng kahit anong magandang comment, magra-raffle ako bukas. Kukunin ko tong video na to, magra-raffle ako bukas, mamimigay ako ng 1,000 pesos. 2 mananalo ng 500. Comment ka lang, kahit anong hashtag. Natuto ka ba? Ano bang maganda? So comment ka lang. After this video, comment. No? Doon sa mismong comment, open this, after this live, tapos ng live, open the video, tapos comment ka lang ng kahit anong hashtag. Doon ikaw na bahala. And the winner, I'll give 500 pesos tomorrow sa mananalo. 2 raffle. Okay, thank you for BingBon. Maraming salamat kay BingBon. Okay, guys, with that said, maraming salamat. Very good, 600 plus na naman po tayo. At sana matulungan ka ng ating program. At maraming salamat din po sa lahat ng nakikinig at tumatangkilik na ating Twitter serye. Sana natulungan kita. At of course, gagawin na natin yung 5 p.m. space. Para hindi na ako nahihirapan mag-tweet, guys. Tin ka na lang ng space every 5 p.m. yan. Nagsispace ako.
I love you 3,000. Maraming salamat po. At antayin nyo po yung ating ilalabas na official company trailer. Na-excite po ako dyan. Na-excite po ako dyan. And of course, I would like to end the session by saying again that grapes must be crushed to make a wine. Diamonds form under pressure. Olives are pressed to release oil. Seeds grow in darkness. So don't let your liquidation define you. You are set up for success. Just keep on learning. I'm just here. I will support you. And God bless you. I love you 3,000. Maraming salamat po and good night. Bye everyone. Salamat.